Usap mga kakabsat. Mapantay mo nagalay ti aba tigat. Kit sa mandak kabsat datay ti pasto, syempre ito nagblog dito kit nakurapay ngem adumit kidit ti masida dito nga pwede tayo alain kasla ko masabunganay aba wala na kit hintay garo din kakabsat. May sulat ikang bangkain guys. Tapos dahil nagbasit iso ata daduglet ako kami sa meeting yan na enjoy lang. Nga baka so ata iba't yola tayo ang panyayan tayo ngayon tagayamin ni kadok gayon niya kasi gusto ko nga basit kung kami galaabang yan limit ang muna niya ti pagalaan niya ti aban natakano nga ba dyan. Ngayon baga. Alat ako na. Ay, naabot! Pagkawamad, natayan na ako na. Aba ako na. Ngayon pati ka ugat-ugat na. So, dato tayong kakabsat. Pagalanti aba. Abakada. Hay aba atoy. Abaka. Gaya ni Kwarog. Ni Kwarog madamagal ala ti aban nim. So, dati pagalaik ti aba kakabsat niya kadigdigos ko pa lang. Isip ah. Di kami higit ti kwa. Dahil tao nin. Higit ti mais. Wah!
Ayusin mo na lang yung kasta. Kasi nag-video na. Kasi nag-video na siya kagko na. Na! Yan, sak na rin doon. Ako daling kasta. Napanapan ko palagi na natanim. Naning kaniki awamit lang. Pero kata naning. Ang garin ba nito? Awamit lamon si. Ang garin ba nito? Oh, buling mo ate, garin ba? Pansapay lang. Ay, sak na rin. Na, walwal sa niya. Taka na. Kaya pwede nag-expose tayo ng kikwamit video mo. Kahit wala nag-expose ka dito. Oo, ito kaya? Di kaya tagpakita. Ay, ang daling tatulong. Patay ko magano. Ay, ito kamit gamit ng ganda na. Ganda na ako nang dabas ng mama ko lang. Wala nga. No. Wala rin katoy. Awan. Kasi yamin lang. Ha? Ang sapay magas na. Awan ka, awan. Ang sagbaga sa atin ang abakan. Abay natin ka. Abayagin. Ay, ang kamalat pa! Kamalat. Ulig nga. Ulig. Ito. Ulig na kiwit. Ay, nakiwit na. Ay, darak lang no. Kasi nung laro. Dalim. Dalim. Nakadalim. Walang katali. Dalim. Talay ayan niya. Nagdalim. Awan pag-alangin sa walen. Dalim. Kaya si pagkuhan tayo ito laro din nga eh. Sudahin tayo kastoy. Yan sa atin. Tanga kaya ni Papa nga tayo. Tanga. Pagsidatay tayo naman. Kasi ko tayo. Kaya kita ito babatikin ha. Kaya papa nga ito babatikin. Ano si Bayag tulog si Dapay kas Dapay ko na yun. Yan nga may tulog. At anak ko kutong kita. Palukmigin tayo. Anong niya? Yan damit may tulog. Ang alain papang. Diba nong? Lain na papang nga. Tek na lang ni Manong. Malayaman! Pura tayo ka. Hindi pa duda mga nen. Inganit ka. Pati inang garudang. Inang garud. Ang kanin ina. Ibang pangalan na yun o. Hindi kasi ngay. Ni, maulo ata nun. Langgong kining na tao ata. Alis ka ta! Di siya nakawilatan. Tapos, aso sa menamen. Ni iyog. Kabuling. Letter. Kuratan lang. Ang pangalan. Ulit kasi nga niya. Pagkababanit. Kanto ng... Anak na nagay na yung imagine.
na kagalat ito. Eh, Hindi kasang pag-out. kami true ulo. Agalat tayo iti Panaw. panaw nga paggalot tayo sa aba guys. Wala papangin. So ayun guys. Kasi nga kabady nalpas. Ayun. Kabsat. Nakaala kami ti aba. Aba kasi dahin katara bii. Iti mental talon kataltalon ti bangkag or ti pasto kung kunadakit. No adot no nagagit kangag mula kit adumit ti masida nga pwede nga maisida. At lang anos-anos lang syempre guys. So dawit kami guys. Then yun na kaya tayo magkata video guys. Kit kakabsat. Kit subscribe yung mitin hata. At nakita-kita tayo tulad natin sumara naman nga vlog kun syempre. Kit agyaman tayo ko ma'am amin nagyagbibuya ken. Nagyang nga nagbuya. Kit. Buya ko yun na. Charot. Kit. See you on my next vlog guys. Ha ha ha.